Meron pa lang natira ay o bilang kung
Ada sigarilyo yaw. Ay, awan. Sigartan ka. Ikaw kaya bata pa eh, tanga. Family banding lang. Kuya ka rin sa sister niya natin. Lang natin. Pero inaano mas marami dito para mabilis tumigas.
Dyan. Umarwang. Tigalik.
Indra, uwi mo ngayon ako. Ano? Ayun. Kaya ano na? Kaya na yun siya. Ah? Lapok, salit na. Taga-dati sa
nag-aapa kayo, tulong lang dito. Now, Alfred.
Pabili po. Bago. Kumata. Ay, pabili yan. Ada kumasa. Nalawang po. Wala.
Uling mat. Sana. Isa kay mga. Tayo lang. Saya ako. Sana marami tayo. Kargado ano? Kargado yung motor, kargado. Sakay. Mamaw. Gago talaga. Ha? Yan po na. Calculador, tara. Calculador. Printer. Atale printer. Iya, itu boy. Standar. Ha? Standar itu ata. Printer. Yung ano ko? Ay, pagmahalan. Ay, ulang. Bakal to bakal. Wala nang pili sa akin. Wala mo na. Para makapasaan ng manito. First react first. Tapos karoon. Siguro yan. Ako lang nag-first ko din. Mas. Yan. Salamat kayo, baby. Kapat. Kamanaw ka mo sabi mo. Ay,
Andun yung jipe. May matanda pa silang pan. Maplat lang ata nga eh. Diba si Kaya? Tapos ikaw. Maplat lang ata nga eh. Ah! Hanap talaga yan. Taman. Baba ka nga. Hindi ko kaya. Ay, kaya.
Bye. Hindi ko alam kung saan ko nagtago. Ha? Pinilit ko nga. Pero may tumakbo. Doon sila. Oo, hindi pa rin mahal. Sila yung nakamiiyak. Tama. Saka Aurelian, bakit try karate? Bata ko na siya pagkakata. Para siyang boss. Ay, tam natin kung silikat. Pero ako, ha? Yaw. Yan na yung nakalagay sa sol. Yan na yung nakalagay sa sol. Ay, yung nasa sol na yung mag-sol, di ba? Bracket niya. Ay, nagbalik na ba mo? Hindi ka. Makukamot na lang ito na.
Sabi mo yung good lang. Kabayan ko rin yung kabayan ko. Ha? Ilan din mo ikaw? Ano na ba kayo? Pero kung ano dyan. Boy, ababa ka tayo, tukat ka tayo. Parang bigyan siya ako. Bigyan siya ng tak. Layo ba yung sagad na 300? Total. Ito ang hawag ka. Wala yung iPhone. iPhone ka rin. Ako ka. Sa ano pa? Garaan. Ano na? Ito ako ka iPhone.
Ay, talaga yan. Talagang full pala rin. Mamaya ko pala. Kumatak, atas titi, tapos kumatak pa yung titi, sabi ni dati. Kulay daw lang nerve eh. Siyempre, kung anak din sa babae, tapos yung pinaka. Yung nga din yung na ako na yata.